Habang palalim nga tayo ng palalim sa NBA Free Agency, ay paganda naman ang paganda ang balita dito sa Los Angeles Lakers patungkol nga sa pagguha nila kay Kyrie Irving. Ayon nga sa report ni Chris Sainz, mga idol, meron nga daw optimism, posibleng makompleto, pwedeng mangyari ang Westbrook and Kyrie Irving trade. At pati na nga rin, mga idol, ibang mga NBA reporter ay ganyan ang sinasabi. At ito pa nga ang trade package nga daw na maaaring ibigay ng Los Angeles Lakers dito sa Brooklyn Nets. Ibibigay nga nila of course si Westbrook kasama ito nga si THT ang kanilang dalawang first round pick 2029 and 2027 sasamahan pa ng dalawang second round pick kapalit nga ni Kyrie Irving and Joe Harris. Match na match, mga idol, ang kontrata ng dalawang player na yan ng dalawang team at it makes sense din para sa Brooklyn Nets na i-trade itong si Kyrie dito nga sa team ng Lakers. Dahil ngayon nga, mga idol, walang interest ang ibang mga NBA teams sa pagkuha nga dito kay Kyrie Irving dahil nga sa kontrobersyang nakadikit sa kanya. At nilinaw na nga rin kasi ni Kyrie na gusto niyang pumunta dito sa Lakers. Kaya kapag napunta nga siya sa ibang NBA team bukod sa Lakers ay baka 1 year nga lang siyang maging player doon at lumipat dito sa Lakers offseason. At syempre ayaw naman ng ibang mga NBA teams na magbigay nga ng magandang asset tapos 1 year lang pala itong si Kyrie Irving sa kanila. Kaya nga, mga idol, ang ibang NBA teams ay sobrang hesitant at parang ayaw na nga kuwanin itong si Kyrie Irving at tanging team na lamang ng Los Angeles Lakers ang talagang pwedeng pag-tradean netong team ng Brooklyn Nets. Tapos nilinaw pa nga rin ng Brooklyn na ayaw na nilang ibalik itong si Kyrie for next season. Kaya nga, mga idol, palalim tayo ng palalim sa free agency, paganda ng pagandang balita sa Lakers. Ano bang masasabi nyo dito, mga idol, sa update dito nga sa Westbrook and Kyrie Irving trade? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. Next balita naman tayo, mga idol, third year player na si Darius Garland nilampasan lang naman ang supermax contract ni Giannis Antetokounmpo. Ngayong araw nga, mga idol, nireport na ito nga daw si Darius Garland ay nag-agree na sa 5-year 193 million maximum rookie extension at pwedeng umabot pa yan sa 231 million kapag bumasok nga siya sa kahit anong all-NBA teams. Grabe nga ang mga kontratang nakukuha ng mga batang player ngayon. Nilalampasan pa ang mga superstars sa NBA. Itong si Ja Morant, sila Zion Williamson at ngayon naman si Garland ay nilampasan na nga ang superstar ng Bucks na si Giannis pagdating sa kanilang kontrata. Pero anyways nga, mga idol, pag-usapan natin ang update dito nga sa team ng Golden State Warriors. Ibinalita nga na ito nga daw si Stephen Curry at Draymond Green ay gustong ibalik itong si Gary Payton na para nga sa next seasons. Kaso, mga idol, ngayon nga ay hindi na kumbinse ni Stephen Curry at ni Draymond Green. Gustuhin man nilang ibalik si GP2, mga idol, hindi na nga willing ang team ng Golden State Warriors. Itong si Bob Myers at syempre si Joe Lacob na bayaran pa itong si Gary Payton ng mas malaki sa offer ng Blazers at lumobo nga ang kanilang luxury tax. Kaya nga nastang nga daw, mga idol, nasaktan ng ilang Warriors player sa departure nga neto ni GP2. 6.4 million kada taon kasi ang offer ng Warriors, samantalang ang Blazers, mga idol, ay 9.3 million. Mas malaki ng halos 3 million at ayon ay guaranteed pa na 3 years. Kaya nga hindi na rin natin masisisi kung bakit nga mas napili yon ni Gary Payton. Pero kahit nga nawala si GP2, mga idol, ay may plano pa rin naman si Bob Myers na maganda sa team ng Golden State. At yan nga lamang din muna, mga idol, para sa ating mga balit ng NBA ngayon. Maraming nang salamat sa inyong panonood. Huwag na rin kalimutan na mag-like and subscribe. Bye!